Siya si Abil. Meron siyang mataas na buhok, mataas na balbas, at palagi siyang nakasuot ng salamin sa mata para daw cool tingnan. Idol daw niya kasi si Bon Jovi. O anak, bakit ba palagi kang nakasuot ng salamin sa mata? Wala naman tayo sa labas. Hindi ka ba naalibadbaran dyan sa sunglass mo? Abay tatay naman eh. Di ba't ang cool ko namang tingnan? Di ba tay? Magkamukha nga kami ni Bon Jovi. Oh, siya. Bahala ka. Cool na kung cool. Buti pa, ilipat mo yung kalabaw natin dun sa maraming damo. Masunurin din naman si Abil. Walang utos na hindi niya sinusunod. Oh, sige tay. Akong bahala. Hay nako. Ang bait talaga ng anak ko. Walang katulad. I wanna lay you down in the bed of roses, in the bed of roses. Ay! Karating na pala ako sa kalabaw namin. Uy, kalabaw! Ang laki mo na! Ilang kilo ka na kaya? Buhatin nga kita nang malaman ko kung ilang kilo ka na. Ang bigat mo na kalabaw ha? Sa tingin ko, 10 kilos ka na. Isang araw, habang nagpapakain si Abil ng kanyang mga alagang manok, dumating ang kanyang kaibigan na si Gino. Aba, ang lalaki na ng mga alaga mong manok paring Abil ah. Abay, siyempre naman paring Gino. Araw-araw ko kaya itong pinapakain. Tingnan mo naman, ang lulusog. Hehehehe. Kita ko nga paring Abil. Napansin ni Gino na may isang tandang na napakaganda. Abay paring Abil, napakaangas naman ng tandang mo. Pwede natin yung pagkakitaan. Pagkakitaan? Paano naman paring Gino? Alam mo ba kahapon? Nanalo ako ng 1,000 kasi pumusta ako sa manok ni Kawili. Ayun, nanalo! Sabong baka mo? Oo paring Abil. Bakit hindi natin yung isabong yung manok mo? Paano kung di tayo manalo? Mananalo tayo, sigurado yan. Wala akong pamusta eh. Akong bahala. May natira pa akong pera sa panulunan ko kahapon. Nakumbinsi ni Gino si Abil na isabong ang kanyang alagang manok. Sige. Kailan ba yung sabong? Sa susunod na linggo, pre. Pupunta tayo sa sabungan. Hoy manok, bukas na laban mo. Huwag mo akong bibiguin ha. Ang galingan mo. Oh, anak. Ba't kinakausap mo yung manok? Hindi naman yan nagsasalita. Ganito daw kasi gawin tay bago isabong. Sabong? Abay, kailan ka pa natutong magsabong? Hehehe, ngayon lang tay. Baka itong manok ko na to ang ahon sa atin sa kahirapan. Hay naku anak, masama ang kutob ko dyan. Kinabukasan, pumunta na sina Gino at Abil sa sabungan. Hindi na kayang lumaban ang manok ng kalaban. Panalo ang manok ni Abil. Maghanda na ang susunod na laban. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ayun paring Abil. 5,000 ang napanalo na natin. Sabi ko naman sa iyo, mananalo tayo. Oo nga paring Gino. Panalo tayo. Ito na paring Abil. Hati tayo sa pera. Alam ko namang mananalo tayo eh. Sige paring Gino. Sa bahay na lang tayo maghahapunan. Katayin natin tong manok ng kalaban. Sige ba? Umuwi na sina Abil at Gino sa kanilang bahay. At doon sila naghapunan. At habang sila ay naglalakad, nakasulubong nila si Papi. Aba, mukhang nanalo kayo sa sabong ah. Kita mo naman, may dala kaming bihag. Talagang nanalo kami. Ang lakas kasi ng manok nitong si paring Abil. Mabuti naman kung ganun. Abay, pasama naman sa susunod ninyong sabong. Kailan ba kayo ulit pupunta sa sabungan? Sige ba? Walang problema. Sa susunod na naman ng linggo, pupunta kami.
Oh, sige. Sasama ko sa inyo. Wow! Ang sarap talaga ng sabaw ng manok na panabong. Oo nga, masarap. Siguro kasi, masarap ang pinapakain ng may-ari. Kaya yun, ganito kasarap. Tama ka dyan, paring Abil. Alam mo ba, Tatay Kanor? Ang lakas ng manok ni paring Abil. Akalain mo yun? Lumipad ng mataas yung dalawang manok at nang bumagsak, abay, hindi na kaya pang lumaban ng kalaban. Napuruhan agad. Hindi man lang nasugatan yung konti ang manok ni paring Abil. Kaya yun, panalo kami. Ganun ba? Naswertihan lang siguro ang manok ninyo. Pero anak, paalala ko lang sa inyo, masama pa rin ang pagsasabong. Alam ko naman yun, Tay. Titigil na ako kapag natalo ang manok ko. Ikaw ang bahala, anak. Kinaumagahan, nagmadaling pumunta si Gino sa bahay nila Abil. Uy, paring Abil, bumangon ka dyan. Bilisan mo. Uy, paring Gino. Ang aga mo naman. Bakit? Anong meron? Alam mo bang pesta ngayon sa bayan? Bilisan mo at pagbihis ka na. Pupunta tayo. Ganun ba? Hindi pa ako nakapagpaalam kay Tatay Kanor. Huwag kang mag-alala. Sinabihan ko na siya na pupunta tayo. Ayun pa rin, Gino. Okay na ba itong suot ko? Wow! Ikaw ba talaga yan? Ang gwapo mo sa suot mo, paring Abil ah. Siyempre naman. Abil is my name. No impossible. Pumunta na si Abil at si Gino sa bayan. Dala-dala nila ang kanilang alagang manok. At nang nakarating na sila sa bayan, pumunta sila agad sa sabungan. At habang sila ay nanunood, may isang tao na lumapit sa kanila. Wow! Ang ganda ng manok niyo ah! Sasali ba kayo sa sabong? Opo sana, kaso ang laki pala ng pustahan dito. Di kami maka-afford. Ganun ba? Kung yan lang ang problema ninyo, ako ang bahala sa inyong pusta. Kung okay lang sa inyo. At huwag kang mag-alala. Kung mananalo ang manok ninyo, hati tayo sa pera. Magkano po ba ang pustahan dito? Depende kasi meron kasing tatlo na sabong. Una, yung single fight, trio, at yung paborito ko yung rumble fight kasi malaki ang pwedeng mapanalo na natin. Magkano po ba? Abay, malaki. Kasi kada tao may pusta na tig 500,000. Kasi isa lang ang manok na pwedeng manalo dito. Ipagpalagay na lang natin na may 5 manok ang isabong. Sa tig 500, ang nga nasa 2 milyon ang pwede nating mapanalunan. Di ba malaking pera yan? Wow! Grabe! Pwede pala tayong yumaman kapag naswertehan ang manok natin. Oo nga, paring Abil. Grabe. Ang laki pala. Ano sa tingin nyo? Sasali ba kayo? Sumali sina Gino at Abil sa sabong na iyon. Grabe, paring Gino. Kinakabahan ako. Ako nga, paring Abil. Easy lang kayo. Ipagdasal na lang ninyo sa Diyos ang manok ninyo na manalo. Pwede palang magdasal kahit nasa sabungan tayo? Ayan mo na. Maintindihan tayo ng Diyos. Meron tayong 5 manok na ilalaban, sabay. Isa lang ang pwedeng tatanghaling kampiyon. Simula na ang laban. Ayan na. Sabay silang nagsalpukan. Grabe. Ang lakas. 1 down. 2 down. Meron na lang 3 natira. Nagsalpukan uli ang 3 manok na sabay. Yan, sige. Dantarin mo. Pre, buhay pa bang manok natin? Oo, pre. 2 na lang natira. Yung manok natin at yung isa. May 2 na lang natira. Sino kaya ang mananalo sa 2?
Sa kalagitnaan ng laban, ay hindi inaasahang nabali ang tari ng manok ni Abil. Ayan na! Siguradong panalo ang manok ko! Wala nang tarik ang kalaban! Sige, tagtarin mo manok ang kalaban! Naloko na. Hindi na maganda to. Lumaban pa rin ang manok ni Abil kahit wala na itong tari. Sino kaya ang mananalo sa dalawang manok? Makayanan pa kayang lumaban ang manok ni Abil? O tatapusin na ng kalaban ang kanyang alagang manok? Alamin sa susunod na kabanata sa ang maalamat na manok ni Abil.